Alright, Badass Vlog, nandito tayo sa Boracay, magbababad tayo. Hey guys, good morning. So, it's Tuesday morning. Ito na yung second outfit natin. Crips tayo today. Dala natin yung waterproof bag para sa mga gadgets. Maliit ang ano natin eh. So, ito na yung bikini baby ko. Okay, sige na. Anong oras na ba? Alas 6 pa lang. Sexy! Let's go! Alright, good morning mga kabada. Nandito tayo sa Boracay. Oh yeah, white sand is real. Tapos ayun yung mga teammate natin. Naka-rush guard sila oh. Kumusta? Kumusta sleep? Gym morning! Yan na sila, yan na sila. Good morning guys. Pagkakita tayo sa kalamansi. Wasak kagabi sila. Oo, palagay ko late na sila natulog. Sobrang dami nang nainom. Let's go! Don't worry, it's there the whole day. Ayan, so dito na yung Team Z niya. Shoutout kila Sis, kila Brad Boom, kila NJ, mga nakainom kagabi. So expect nyo mamaya pa sila gigising. Let's go! Parang ang layo na nila, ang babaw pa din. Ano eh? Ano kasi low tide. Let's go! So yun na nga, kakain na muna kami. Sayang yung pre-breakfast. Tara! Balik-balik. See you later mga kabalas. Kuha muna ako ng stop para sa breakfast. And then, swimming trip tayo all throughout the day. Samahan nyo ako. Alright. Breakfast time. Swimming pagkatapos. Oh yeah. See you later. Okay Bri, ready ka na ba? Ready na? Anong gagawin natin? Ha? Magta-topless ka ba? Ay, hindi! So, ayun na sila. Ayun na si Gur. Gur, magta-topless ka ba, Gur? Yes bro. Let's go. Ayun na si Ira. Ira, magta-topless ka ba? Oo. Okay, let's go. Okay, ang dami na namang, sir, package. Boss, paddleboard boss. Boss, meron ka pa sticker, boss? Hindi ako nakapagdala eh. Bukas mamaya. Sige, boss. Meron ka? May ganun? Yes. May registration? Maglag ka na, girl. Ano yan? Para saan? Ah, gano'n? Kailangan... Hindi kakala ko nakalimutan ka na. Anyway, Finish ba mo ka ba? palong-palo. Oh yeah. Saan tayo mag-swimming? Paano ko daw kayo 5,000? Kailangan ko daw ko ng para. Makita-kita niya. Mura na siguro. Ate, ready ka na ba kamo? Okay, maliligo na muna tayo. Tara, ligo tayo. May lang. Tapos ikiwanan ko na lang. Tara, Brian. Mauna na kami. Chinelas pala. Chinelas pala. Iwanan natin ang chinelas. Baka ngayon na naman. Alright. It's time to swim. After 11 years. Oh yeah. Excited. Oh shit. Nag-ano ka pa? Tawag nito? Nag-sunblock. Oo, konti lang. Ay, nasa ilalim. Sisya. Lumot. Lumot lang. Pasuyo nga, Brad. Alright, Badass Vlog. Nandito tayo sa Boracay. Magbababad tayo. Alat na tubig. Oh yeah. Oh yeah, ang saya oh. Thank you Lord. It's been a good experience. Nakatikim ulit ng Boracay. So magpo-floating muna tayo dahil alam nyo naman dito, lintik ang paglutang nyo dito. Oh shit, may puwet dun oh. Ay. Aso layo, hindi kita ng GoPro. Anyway, hindi naman sila yung panonoorin nyo, ako naman eh. So
Tamang floating muna tayo. Daming baby cakes ah. Sobrang fine. Ay puta, puro lumot yung napuntahan natin ah. Oh yeah. Lupit. Ang sarap ng experience dito. Wait, ako ikaw. Ada ka namin. Dugong. Higa. Yan. Oh yes, picture. Thank you po. Pagano na, may meron pa ano. Ayan ang gusto ko sa mga. Ay, yakabad siya. Alam na. Panggulo si Mayor. Oh yeah. Sir, meron pa. Ang sexy sa ilalim ah. Ito pa. Flex. Mine na po siya, mine. Sorry guys. Mine. So mag-floating muna tayo ulit. Mother ba ako? Oo. Okay. Kala ko ito. Shoutout sa mga client namin na Sun Life at Pilipinas. Client, thank you ah. Oh, yeah. Thanks for the incentive. Nakapag-bora kami. So aside from kumikita kami, natutulungan din namin kayo mag-ipon. It's really a badass job. Oh yeah. 500 lang. So, may mensahe pala sa mga viewers natin, mga kabadas natin. So pag magsuswimming kayo sa Boracay, mandatory na mag-fill up kayo dun sa parang normal na ngayon yun. Kailangan nyo mag-register bago mag-swimming. Hindi ko alam kung bakit, pero sinita kami kanina ng lifeguard na kailangan daw mag-register. Hindi ka FYI. sasagutin kapag hindi ka naka-register. Oo. Pero kahapon nakapag-swimming si Iram, di ba? Sa station. Yun daw banda sir, hindi malumot. Dito malumot. Oo. Guys, dumating na yung food ni Mommy. Mushroom soup. Sana psychedelic yan. Char. Alright. Come and visit this place. You Hotel. So daming establishments and food. You're gonna love it for sure. Very affordable as well. Kain mo na kami.